cobwebs in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric. Pa yan, yung ganito lang ito. Upa mo. Hoy! Nalaglag na na siya. Bilis. Huwag yan.
Ang dyan, nilalagay, inaano sa ano yan. Sa mga isda. Gumagapang. Basta tumutubo yan. Ganyan talaga ang tubo niya para makababa. Talaga, hunter ako. Umulan, umanin, kaya nag... Saluyot. Sa luyot, malaki yung dami niya. Yung... Oh, pwede na to. Ay, hindi, pwede na. Hindi na lalaki ito. Lagyan mo ng honey yan, te. Oo. Ano yan? Lasang to. Ha? Honey. Honey. Yan ay hindi na rin. Pag inuubo kami eh. Yan, yan. Sweet ka naman. Mag-vlog ka na. Ito pa ata, te. Hindi, pwede na yan. Ano tayo pahinugin? Alin ang pahinugin? Ayan po, yung malalaki. As tita, papitasin mo. Isa pa, Ah. may dalawang model. Hindi na patasat eh. Hindi mo kahit ganyan lang. Parang lambanog ah. Oo, lambanog talaga. Logi.